Good morning mga kapanyero. Ito po yung nakuha namin sa pispan ko. Ayan, oh. Ayan, dami nakasabit. Ayan. Oh. Ganyan lang ang buhay namin dito sa probinsya. Ito, sobrang laki. Yan ang tinatawag na Ilocano sa ang pangalan niyan, Burasi. Karpas. Oh, napakalaki. Dinagtungan natin ito. Yay, bangel. Ayan po. Oh, lagay tayo mo. Kasama namin yan. Ito, bata. Bata-bata pa nangingisda na. Yan. Oh, yan. Oh. May dati. Hintayin muna natin maubos lahat. Marami. Mali, karpa. Laborasi. Dinagtunta ata tayo pa, yung ikman, puraw. Ay, puraw. Natutod ko dyan, hindi lang kahit ang nakita ka nagadugo. Kakay mamikat ah. Ito sila no. Hindi mo ito. Bakit? Ay, mabuti nga masiitan, nak.